bang gumawa ng special siomai na pwede mong ihanda sa iyong pamilya at pwede mo rin pagkakitaan in just 30 minutes? Hi, this is Chris, your Kuya Pandisoy, and welcome to my channel. Sharing to you today's special siomai, tastes like Master Siomai. Kailangan mo bang magluto ng masarap and quality food pero kapos ka sa oras? A fast and easy cooking tips, guide, ideas, and techniques, plus a new and exciting recipe for all the parents and for all working professionals. Para sa buong pamilya at pwede nyo rin pagkakitaan. Everybody shake it, baby. And here are the ingredients para sa ating special chicken siomai, ang mga sangkap na ating gagamitin. We need minced chicken or giniling na manok. Rin natin ng garlic or bawang, onion or sibuyas. And we need carrots. Itong ginawa ko ngayon, nilagyan ko ng mushroom pero pwede ring wala. Then ground black pepper. Kailangan din natin ng salt. And then we need plain flour or all-purpose flour. Para dumikit ang ating mixture, we need egg. Para naman sa ating toppings, kailangan natin ng shrimp or kung anong merong available kayo. Wanton wrapper or siomai wrapper. Para naman sa ating special siomai sauce, we need soy sauce. 1 large piece of lemon. We need also oil para panggisa sa ating sibuyas at bawang. And then chopped garlic and onion or sibuyas at bawang. Alright, we're ready to go for our special siomai. Stay tuned for the actual procedure. Unang-una, kailangan lang po natin ilagay sa ating mixing bowl ang ating giniling na manok or ating minced chicken. At isunod po natin na ilagay ang ating 1 tablespoon na garlic or ang ating bawang. At isusunod na rin po natin sa paglagay ang ating onion or ang ating sibuyas. And then we just mix it together. And then we'll just add on our mushrooms. But this is optional. Pwede rin po kayong maglagay, pwede rin pong hindi. And then i-add na po natin ang ating chopped carrots. Then para sa enhancer ng ating siomai, we just add on flour. And then tansyahin nyo na lang po kung gaano kadami ang gusto ninyo. At para naman dumikit ang ating mixture, kailangan po natin ng 1 piece of egg. At this point, kailangan na po nating timplahan ng ating mixture. Ilagay po natin ang ating asin at tansyahin nyo na lang po kung gaano kaalat ang gusto ninyo. And then we'll just add on our black pepper or ang ating ground black pepper. After a few minutes, ito na po ang ating mixture para sa ating special siomai. Then we're ready para magbalot ng ating special siomai. Na rin po kayong magpakulo ng tubig sa inyong steamer para habang nagbabalot ay mainit na po ang inyong steamer. Habang hinihintay po na maluto ang inyong siomai for about 10 to 15 minutes, magawa na po tayo ng ating siomai sauce. We just add on the oil. Hintayin lang po natin na uminit ang ating mantika. At umpisahan na po natin na igisa ang ating bawang o ating garlic. Hayaan natin hanggang maluto or maging golden brown ang ating bawang.
Umpisahan na rin nating idagdag ang ating sibuyas o ating onion. And then continue mixing it until maluto ang ating bawang at ang ating sibuyas. And then idagdag na rin po natin ang ating soy sauce. At idagdag na rin natin ang ating lemon juice from the squeezed lemon. Okay, we just need to mix it up. And then ayan, meron na po tayong special siomai sauce. And then check na po rin natin ang ating steamed siomai. Ayan, after 10 to 15 minutes, luto na po ang ating special siomai. Special Siomai. Try this at home. Yeah, let's try this. The best in the world. Sobrang sarap. Again, this is Chris, your Kuya Pandisoy. Thank you for visiting my channel. Please do not forget to subscribe and click the bell button for more updates on upcoming videos. And always believe na unique ka dahil the best in the world ka. See you in my next video.